Paano nga ba magkakaroon ng registration preference para sa SSS online registration? Pwede tayong gumamit ng PRN? Paano to makukuha? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Normally, pwede ka magkaroon ng PRN kung meron ka ng SSS online account. Pero paano kung baliktad? Wala ka pang SSS online account, paano ka naman makakakuha ng PRN? Pwede makakuha ng PRN. Yan ay kung magbabayad ka muna ng first month contribution. So obviously, dapat meron ka ng SSS number. At meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video paano makakuha ng SSS number. Bali, online lang to. Pwede nyo i-check yung page or channel namin para sa video na yan. Yung link ay nasa description din sa baba. Kung meron ka ng SSS number, pwede ka na mag-register online. Pag nag-register ka kasi online, pwede ka nang makapag-avail ng loan or yung mga claims katulad ng maternity benefit, sickness benefit, at marami pang iba. At ang contribution niya o yung minimum contribution ay 560. So, ang ginawa ko para makapag-register dito sa SSS online account, wala kasi ako ng savings account number na naka-enroll sa SSS, wala pa rin akong UMID card PIN code, wala rin ako nung iba pa dito. So, ang pwede ko lang magawa ay yung PRN, kailangan ko lang maglabas ng pera o yung contribution sa SSS. Ang mangyayari ay yung ilalabas kong pera dito ay magiging contribution na siya sa SSS account ko. At kapag nagbayad nga ako, let's say sa bayad center, may makukuha akong proof of payment. Andito yung PRN. So, ito yung ginamit kong number na siyang pinang-register ko nga o ginamit ko as registration preference. Kung walang malapit na bayad center sa inyo, pwede rin naman sa SSS branch mismo. Sa SSS branch, nag-a-allow din sila ng payment. Dun sa proof of payment mo, may PRN din doon. At ang maganda pa dyan, kung sakaling nasa SSS ka na, i-make sure mo na rin na ma-update mo yung phone number mo at yung email address. Kakailanganin mo rin kasi to para sa SSS online account registration mo. So, para sa akin, kung gusto nyo magkaroon or mag-register sa SSS online account, ang pinakamadali ay yung PRN nga. Pero kung gusto nyo online na PRN, hindi na kailangan lumabas, hindi na kailangan sa bayad center, merong paraan. Pwede nyo nang i-check itong video sa bandang baba kung paano makakuha ng PRN para sa SSS online lang.